Morgan and welcome back to my channel. And today we're doing a collaboration with Sis Faye McCuevas. Hi sis! Hello! And nakabalo ko mga dual ramidi kay tagang Mindanao po siya, Bisaya po siya. Na 30 to 45 minutes ang biyahe kikin sa Iligan City to Bacolod. And punta makita mi pon ay sis makalaga ay subod na rin. Pero di ay guys, ang among buhaton ang gagawin namin is yung no makeup look. Pero ang gagawin ko simple lang yung pinakasimple lang na daily routine na ginagawa ko. And dagan ng istorya yung tamaglanan magsugod pa. And una na kumuha ko yun guys is moisturizer. Beauty Flicks moisturizer para moisturize yung face. Nagdadat lang. And i-dry lang natin. Iyaan lang natin siya mamakulat. Ready na siya para mamatang ka po. Foundation or BB cream. Once I preference ng mga white. Ayan. Ano lang, magulat ako na ano na 5 seconds. Dry. Okay. And dry na siya. ako gamiton na foundation is Velvet. Sun Beige ang shade 60 Dream Velvet. Ay, mabutak sa diri. Ano lang siya ang American tsaka. And magtata. Circular, hindi siya pag-apply hindi mo siya i-drag kayo magkawin close and ano lang light siya ganina no pero maset naman siya wala gan ako ng rod tinto na ko ani next, face powder. Akong gamiton is Red Blue Color Stick Two-Way Foundation and Two-Way Powder Foundation. Para na din siya itong pang-set. Pinabutang ako sa akong under eye kay mas dali under eye mag-wet please. Na mga powder at na siya brush later ha. And okay na sa akin. And next, siyempre atong kilay. Kilay is life. Sabi nga ni Ma'am Annette. Sa Miniso ni siya eyeliner and eyebrow pencil. Siya yung eyebrow brush.
Pero atong gamiton ang retractable na pangkilay and twist lang na siya para na-brush. Okay. Pili ko ako ano eyeliner pagka na pula ka lang po. Ito ka contact mirror. Contact mirror kay hindi ka makakita sa atong kilay. Mag-start ako dari kasagara yung akong kilis pagka na siya no na i-correct lang na ako ang iyahang iyahang tubo sa by the way gray ang color hindi siya katubitong one ng black kaya kung magamit ko o black nagabi na kay ka-block na kaya nakapinabot na nga kuan lang, gamay lang ang strong para makita lang ang dayon, i-brush na yun ako siya para ma-blend. Okay na ko ano ang kilay. Tara! So, difference ano? Grabe. First. And... Okay. And, tapos na ang kilay. And... By the way, dili ko kuan ka na bitaw ka-mascara. Okay, and the blush. Pero, ginagamit kong blush at saka yung pang-lips. Isa lang. Pero, kinakamay ko lang ha. And sa lips. Sinisip ko. Lumabas siya forever. Ayos na. Pero huwag kalimutan. Yung kalimpiang pagkuha sa mga pieces niya, powder, at na siya. Ang nila kasi pala ko, no? Make-up. Ano pa? Kapag bahala kung putangan yung eyeshadow. Pero ako din kaputang. Tapos na ako. And huwag niyong kalimutan bisitahin ang YouTube channel Mrs. Faye McCuevas, and ilalagay ko sa description box yung
YouTube channel niya. And thank you guys. Kung sino man yung hindi pa nag-subscribe ko, wala pa nag-click sa subscribe na please i-click na and apil na po na sa gilid na bell para mag-notify mo sa akong new video na i-upload. And wala na lahat ng pagbuhat. So, kailangan na mag-bye-bye. And by the way guys, God bless us all and be kind. Thank you and be grateful. Bye-bye. Aura. Aura na. Nalimot ko sa screen ko na tanong. Sorry. Again. And bye-bye.